Lagi na nang ipanaka, ino pa na itatagwi siya kawat. Ay, di so, wag niya doon sa isang kan. Dia matan. Kaya ron tatawi sa kawat ka. Padidi kami ang pasar ka. Budi benar. Bergabu na telurag. Mamaya nama. Lagi ako bumana. Mamaya. Gabay betul ka sami-sami di. Ipes ada tadi ka. Pemyuda serana pingu ka. Dili ba? Nah. Niya ka sobra 2 oras na may ako sa pro na tayo na ba mga nigos ito iswala. Inilibitak mas kaya absir kita. Sakit na way na di nga katawan na adna padagalib ka na doon manggalib. Patak na dumuduk ka. Nabo ko dumudik basta ka pipita na mala ko igil. Nakana ba mga di sila nga sa style libito. Sila na pa. Nabo. But na may simakat, gibo ka piguin, nariyo tatalo ka oras. Hindi na yan. Ilan ka nutuan, nasunga mo, pwede mo ka sa pera ka, pwede bala. Ito na may asawa is, nabada terwa ka, kataon ka, nabaruar bumano, diri ka no, di terwa. Ay, dapat na, pigo ka na, ano mo? Mamayang katawan ka din. Basta, katawan ka mano, gira di ko di magito mo. Aw? Taka mo nalog yung sumuan ka. Kenapa? Kataw nakasukap mo daw sa luda ke gabi. Lagi ka, katak na. Lamang udah pa naman ako masyente. Natagin mo ba ka, mito ko ka na, di garong di kuwan. O isa sanda-sandungin, no? Asa masaya sa doon na banian mabu awida? Way ba na, naba, suka di ka na, kaya mga 5 ka minuto, 10 ka minuto, naba pro, tatalo oras. Niya kil-kil suras. Gila lagi dia pa man, nayakan kasing sa brain, na na kumakadigulut ah. Nabay ako dito rin 5 ka oras. Pero yung utami, sayang oras. Ito na din na po, sayang, ino di sayang. Laman, niya titiyakan na kuha, kaysa sa butong pigo ka. Tama siya ka na ako mga pato na sobra ko sa kakatadin sa hindi ka pangaradya palaw. O mangwana naman na nawag ang pumasa. O bakaw eh. At ay ba di nga mga... Ka. Tunga Ano nga di ka tao eh. Sutiswal. Nabubun mo mayan. Miya ka pira ragunay pagpudeta. Nakabaruar mo di mo ka ditirwa. Katawan na kaso galab ka naman gawi. Abin. Dahan. Sabi ka. Tiyosan. Ugapig. Gimana ka pigo ka ni? Sa oras ay pigo ka na, miya ka lang-alangan ka. Ati ko tayo, siya na tingin. Isi ka sa tindi na, miyaw tulungan na napigo talagi de, miya ka lang. Wala ka na eh. Alam mo, sir. Matangan ni pamabiyang. Bila ka no din na maptero. Isisi ako natin, napapaya. Ano na ka? Uwa, da muda na miya lang sa oras. Ito ko alam ba kailangan sa oras? Ano di kailangan? Laman no. Dapan pag alas 8 ka, 7:50. Na miyo da sa katika pigo ka. Tumasa na ako siya, miya ka pa sa di ka pigo. Iniliya ka sa oras na 9:40. Kaya ni ka ko sa katika na miya ka pa di ka pigo ka, nasumuha ko. Allahu Akbar. Oh. Niya ka pepe mo, huwag ka sa sande-sandeng yan. Dito? Masada na. Ato na pinaripungwa na ka rin. Dito. Ya kalakapan. Kaya, atlan. Ano pa na nanipangunti nga? Ay, kuwan. Dumadikaton. Nailay ko doon dumanaki. Peso ko na buong dumadikatan. Natiga dumadikat to. Kung na ikidirong, tutubad. Lagi na nang ipanaka. Ino pa na itatagwi siya kawat. Ay, di so, wag niya doon sa isang kan. Dia matan.
Kainuron tatang At ang wala, diyan sibutan lagi. Ino. Kunap nang ipan na kaya. Iptap kedede na oras sa burger. Para di kedeso kuan na. Oh, ni panaka. Dia- Ruruan sa isa. Dia kaya na mga pendek-dek kata kaya sepuan. Ano anong tiago ka kuan? Oy, nanagi di kan ni mama. Benanan makuha lang. Ha? Buwan na anong na yan. Laom na kay bebiang gelebek na kana. Nah, ino nanto na. Ay, dumi ka tundan. Ha? Ay, doktor ka. Di Dr. Rasido. Yak na kau kundi doktor. La haula wala Eh, quwwata. ba't ka ba sa gunung na di masuk sa kakabit yun? Wala na kailangan. Ino ka panay rantai. Ito na panay purpose sa kasagiran rantai. Yagi, betang mula ya gangster. Ah, gangster na tama sang ipan na kana rego na ka sa rantai. Alalalo nga na kaya na naglebek ka. Grabe na gina nakatata maon esot. Uy. Pakinam na ako, ano? Ito na pinipumasaan na ka, prinsesa.